Ayan, mag-love shout out. Good evening. Good evening, everyone. Ayan, good evening. Hi there, Jade from Hong Kong. Thank you so much. Like you, thank you so much. Ma'am Diary, mag-love shout out, Ma'am Diary. Thank you so much. Michael Kenbao, mag-love shout out sa iyo, Michael. Maraming salamat. Ayan. Thank you so much, Michael. Lobak pala ako. Ayan, mag-love shout out, everyone. Good evening. Ay, 4 minutes or 4% na lang kami. Teka, nag-charge tayo.
Yan, Shouty, 13 million in the house. Thank you so much. Si Kuy Marvit, may shout out. Si Smurvy ko yan. Ayan, si Kuy Summer, shout out. Ayan, luto muna. Hindi pa kami nakakaluto. Ayan, nagluluto muna si ako ha. Ayan, maya ko kayo bisitahin. Rams, Moto Vlog, may shout out, Rams. Ayan, maraming salamat sa mga nag-thumbs up. Thank you so much. Mega shout out. Sa lahat ng nandyan, thank you, thank you. Ano ba to? Archie Salen. Ayan, watching from Daet. Ayan, thank you so much, Archie. Mega shout out sa'yo. Ayan, Sir Rapgel Shouty. Ayan, may galap shoutout po sa lahat. May galap shoutout din, Sir Rapgel. Ayan, maraming salamat sa aking live, Sir Rapgel. Thank you so much. Ayan, luto muna ako guys ha. Tambay lang muna kayo dyan. Magluto lang ako ng ulam namin hapunan. Mapa kaming ulam. Kaya luto-luto muna. ASM, ano ba ito? Ayan, hirap kasama. Ayan, Shouty, 28 million in the house. Thank you so much. Ayan, dito lang si host. Nagluto tayo ng hapunan guys. Luto muna tayo ng hapunan. Ma'am Rosette, Arvilio, nag-love shout out.
tawag dito. Ngayon kasi yung reapply ni Loving Sky. August 14. Pwede pa ba bukas yun? Ito ngayon yung date. Ngayon niya i-apply. Kasi yun na yung date eh. Ang problema nga kasi wala yung laptop namin dito. Paano kaya yun? Wala yung laptop niya. Saan to? Kung wala yung laptop mo ha? Dala nung anak ko nasa Marilao. Paano kaya gagawin kaya namin doon? Ay, wala na talaga yun. Pwede sa cellphone. Pwede ba sa cellphone yon? Pwede sa cellphone. Basta ingat lang sa mga pipindutin, ma'am. I-re-apply naman yun eh. Re-apply lang yun kasi nakaset up na naman lahat yun. I-click lang yung re-apply. Yung mga hindi na buti ma'am. Nung tumawag na ma'am, katatapos ko lang ng live. Yun nga, sabi ko nga, nakita ko nga na mag-off cam nga ako, pangit ako, di pa ako naliligo. Okay lang yun ma'am. Paano kaya gagawin ko dito sa Emote? I-add ko kaya dito si... I-add ko kaya dito si si Loving Sky para Wait lang. Wait lang, sir. Wait lang ba? Nag-live ka ba sa sa YT ba? Wait lang. Sandali lang sa Emote ha. Maribel Vitoga. Maribel Vitoga. Ako din ako makakapag-upload ngayon. Busy. Yun nga lang. Kaya lang yun. Hindi ako sasagot kasi naliligo pa siya kanina. Paano? Naliligo si Loving Sky. Okay. Teka, hindi ako ingat ko na eh. Sana sumagot ka. Baka nasa loob ka ng... Yun nga sabi niya kanina, baka daw nga di po pwede bukas. Sabi ko, paano kaya gagawin kaya kako natin? Friend ba kayo nun at... Ha? Kasi yun ay binigay sa kanya, important eh. Oo. Sorry po. Teka, sandali nga lang Sir Mote at parang hindi yata kayo friend ng dalawa, wait lang. Tatawag ako. Baka nasa CR pa, baka bigla lumabas, nakahubo, teka muna. Sandali nga lang muna. Wait lang, sandali. Yan, shout out 25 million. Pasensya na guys ha, dahil medyo busy lang ako. Pasensya na po.
Ayan, Sir Jason, pasensya na. Ayan, shouty sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa mga nandyan. Ayan, pasensya na po at meron lang pong inaayos.
Ayan, shout out 26 million in the house. Thank you so much, guys. Sorry po talaga, busy lang talaga ako ha. Nagluluto pa ako. Hindi mo makita mamaya monetization dyan, ma'am?
Sir Moti. Sir Moti. Yes. Hindi mo na lang kaya, pwede mo naman kayo kaya. Nilalagay ko. Oo, kasi Para mabilis pa naman. ibigay mo na, Kasi nakapupal pati yun lang eh. Kapag naglagin ako dito, automatic, kailangan mag-ano sa kanya, mag-notif yun sa kanya. ayun, andyan naman siya, ano niya yan, Sisiko, ibigay mo na yung ano mo para malagin ni Sir Moti. Wala kasi yung laptop namin. Sunduin ko sana yung anak ko, kaya lang wala yung laptop nga. Nandun dala ng isang anak ko. So, ilalagay ko dito sa laptop. Ayan, Sisiko, ibigay mo na yung password mo kay Sir Moti. Wait lang nga. Baka kulang sa 1 hour. Kaya? Bakit? Akala ko nasa 5K ang watch hour mo. Yan.
ay nakasahod na dito sa YouTube na ito, titigil na ako. Mag-release na lang ako. Nakasahod naman ako sa sikul. Nakasahod naman ako sa sikul na nakaraan. Ha? Wala na naman ito. Nakasahod naman ako na inabot naman ng 5,700. O, di ba? Pero, ano na yun, matatagal na daw ulit yun kasi madalang talaga magpalipad yung pagpalipad, yung magano. Kasi makaramihan mga video ngayon, hindi na mapapanoorin yan pag ano. Yun, totoo naman talaga, Sir Moti. Lalo pagka ang mga Yung video, mga iba nga dyan. lalo pagka ang mga video walang kakwenta-kwenta, sino, di ba? Oo. Ganun talaga nga yun. Kailangan talaga, tsaka lang talaga, diyan sana. Parang yung YouTube, i-maintain na lang na yung ads niya, para hindi siya mawala yung ads. Ganun. Kaya nung ako na-demonetize ako sa as in, ang sakit na nangyari, December 24, nawala, na-delete ang aking YouTube. Nilit ni YT. Dinilit ni YT. Dinilit niya. Kasi meron siyang restriction. Meron to kasi, pag una mo rin siya, bibigyan ka ng 3 yon. Pag na-hit mo yung 3 na yon, automatic deleted ang video mo. Walang ano-ano. Sige, cool. Nadali ako na-restrict ako nung una, nung nag-upload ako ng Igado. I-upload Igado. Nagreklamo yung yung may-ari. Sabi nila, yung dinuguan din daw, bawal din